Good morning. So, kagabi, sabi ko maaga akong gigising. Kaya lang inumaga na ako. Pero pupunta pa rin tayo dun sa lugar na pagkukuha natin ng litrato. So, tara. So, yung lugar na pupunta natin, hindi naman gaanong kalayuan. Mga 10 minutes drive lang naman. Yun nga ang problema nga. 10 minutes drive na nga lang. Tinanghali pa ako. Anyway. So, nandito na tayo sa lugar. Ngayong panahon na to, walang ganong tao dito kasi dahil nga doon sa coronavirus. Walang ganong pumunta, lalo na yung mga tourist. So, nandito na tayo sa Zakimi Castle, ruined castle. Nag-stay tayo dito ng mga ilang minuto para malaman natin kung nasaan yun. Okay. Sa ngayon, ang kailangan muna natin malaman kung nasaan yung subject ko. Kapag nakakuha na ako ng picture ng subject ko, tsaka tayo pupunta doon. So, tambay muna tayo. I think dito sa lugar na to maganda tumambay. Okay. Yun. So, ang goal natin ngayon ay wildlife photography, especially in action. So, ang gagamitin natin ngayon yung old EOS M ko. Ipabalance natin to para anytime pwede tayong mag-shoot. Naka-ready na tayo once na dumating yung ibon. I'm hoping na dumating yung ibon ngayong araw na to. Kasi as a wildlife photographer, hindi natin alam kung uuwi ba tayong luhaan or, kakaroon tayo ng subject. Okay. So now, na-balance na natin. Maghihintay na lang tayo. Wala pa rin yung ibon. Maghihintay muna tayo dito ng siguro mga 4 na oras lang ako maghihintay dito. Mag-jogging na lang kaya muna ako. No? Okay. Jogging muna ako habang naghihintay sa ibon. So naisip ko lang, while we are waiting for the bird to come, ikot-ikot muna tayo. Wait, ang taas na ito. Tayo dito. May nakita akong yung mga banga. Parang dito nila ini-store yung abo ng patay nila. So, ang dami. Punta muna tayo dito. Oh. Narinig niyo yan? Yun yung ibon na inaabangan ko. Pero sandali lang, papakita ko lang sa inyo yung mga banga. Ito yung mga banga. Ito siguro yung mga modern banga. Tapos ito yung old. Ito yung mga old na banga na pinag-store ng mga buto. Oh, meron pa pala dito. Ito talaga yung mga old. Okay? Ayan. Ito yung mga sa loob na ito, doon linalagay yung mga buto. Ayun, may nakita rin akong bangka. Yung mga bangka nila, mga old boat. Wow. Ayan. Bangka na yun. Yan, ang kagandahan dito sa Japan, kahit iiwan mo yan, kahit umuwi ka na, pagbalik mo dito, makukuha mo pa rin yan. Pasyal muna tayo sandali dito sa Zakimi ruined castle. Tingnan natin. Ayun yung ruined castle. Ito yung entrance. Hinihingal ako, sorry. Yan. Medyo mataas ng araw.
Punta muna tayo dito sa sa pinakataas. Iniwan ko na yung gear ko doon. Okay. So bilisan lang natin kasi yung gear ko doon, iniwan ko. Mamaya tumana yung mga ibon. So ito yung castle. So kung makikita nyo, nasa pinakatuktok siya ng Yomitan. So nandito tayo, kaya hindi tayo pumunta doon kasi sabi nga keep out. Okay? Right, sumunod tayo sa batas. Yan. So, pupunta tayo dito, makikita natin yung mga subdivision. Mga bahay. Yun. Very nice weather today. Na-miss ko lang yung sunrise. So ito, as you can see, napakatarik niyan, napakataas. So I don't know how high the wall is, but thinking of like 15 feet. Yeah, I think so. Mga 15 feet siguro. Yung taas niyan, height. Okay, so I hope I can get a little bit of, video. O kaya masakop ka ng konti yung buong, although it's not gonna happen kasi wala akong fish eye na lens. Hanggang dito lang ang kaya kong puntahan kasi nakasalagay doon, keep out. So, sumunod sa batas para wala tayong trouble. Ooh. Sobrang taas nung pagdating doon, sobrang taas talaga. It's amazing. So, ito yung Zakimi Ruin Castle. Okay. My video or my vlog for today might be a little bit long because of the vlogging. Itong lugar na to, free to. Hindi ka sisingilin dito kapag pumunta ka. But keep in mind na bawal dito yung drone. And then kapag photo shoot, especially wedding, kailangan mong kumuha ng permit. Yun lang. Hindi ko alam sa drone kung kukuha ka ng permit or talagang bawal. So I will search kung ano yung stand nila doon. Ipapakita ko sa inyo yung parang nag-offer ba to? Nag-offer sila ng pera, maybe sa gods nila, I don't know. Who knows? Kung may alam kayo, ito yung mga perang ino-offer nila. Ito niya yan. Try natin i-expose mga yan. Ito yung mga perang dinalagay nila dito. I don't know, offering siguro yun sa mga patay. I don't know. Who knows? Kung may alam kayo, paki-inform na lang ako. Babalikan natin yung camera natin kasi ang purpose natin dito talaga is wild bird photography. So not really vlogging, but nandito na rin lang naman kasi tayo. Kaya sayang naman. Ipakita ko rin sa inyo yung Zakimi Ruin Castle. Okay. Hindi ko nadala yung gimbal ko, hindi ako nagdala ng backpack. Talagang camera lang tsaka lens sa tripod kasi wala talaga akong purpose na mag shoot ng video or yung vlogging ba, yung proper vlogging. Yeah. Kung hahanapan niyo ako ng B-roll, wala ako niyan ngayon. Okay.
So nakabalik na tayo dito. Okay. Yeah. Nandito pa rin yung camera ko. At ang aking telepono. Okay. Cool. So, waiting game muna ha. Wait lang guys. So guys, medyo nakalapit tayo ng konti dun sa ipon. So ang ginagawa ko ngayon hindi ako gaano gumagalaw para hindi siya matakot. Actually, nasa lang tayo within 6 meters lang or 7 meters away from the bird. So napakalapit natin, at kung titingnan nyo dito sa camera, sa LCD ng camera ko, ito ayan yung framing ko sa USM. So nandun lang siya banda. Wait lang ha. Ayun yung ibon. So mga 6 to 7 meters away from the bird. Medyo mataas na yung araw, hindi na maganda, medyo harsh na sa subject. Kaya I have a couple of shot na ipapakita ko sa inyo. So this is the end of my vlog. Thank you. Siguro pag may man nakakita sa akin, sasabihin, abnormal yun ah.